What's up guys? This is Norway and this is Earth Journey. I would like to thank you guys for watching my Ilocano vlog. Maraming salamat po sa mga natuwa and salamat sa pagiging proud nyo bilang Ilocano. Patuloy natin gawing makabuluhan ng ating mga wika. At ngayon naman, susubukan natin mag-Itawis. Ayan. So, Itawis, kasama ko si... Niyan po pala. Ang Itawis language ay isang major language dito sa probinsya ng Cagayan na kung saan kadalasan mo itong naririnig sa bayan ng Peñablanca, ng Tugigaraw, ng Solana, ng Enrile. Pwede rin sa Apari. Uy, meron din sa Baggao kasi magkalapit lang yung Peñablanca at sa Baggao. So may mga nagmamigrate doon. Alam niyo ba ng Itawis ay kadalasan ding sinasabing Itawit or Itawit. Itawit or Tawit. Ano ibig sabihin nun? Itawit or Tawit. Anong ibig sabihin? Itawis. Ang Itawis ay isang Northern Philippine language. Anong tawag sa mga tao nag-iitawis? Itawis people. Itawit. Itawit. Itawis are linguistically and culturally related to the Ibanag language. Yes. No? Minsan na paghahalo mo di ba? Pero yung Ibanag, sub niya yung Itawis. Oh, Yeah, so kasi parang mother language. ang talagang mother language ng Cagayan is Ibanag. Wow! Ba't hindi Ilocano? According to my research, parang nasub din siya into Malawig. So, Malawig is in closely Rizal related part. din siya. Nakalimutan ko po sa aking Cagayan vlog na part of languages po ng mga Cagayano ay Malawig. Ito ay ginagamit na salita ng mga taga Rizal. Alam niyo ba that Itawis language is also classified as Malayo-Polynesian language? Yun sir. Ang lalim A subset of the Austronesian family language. So that means... Yun. Those are some facts that we can share to you about the Itawis language. Ngayon, tuturuan tayo ni Teacher Daniel. Paano nga ba magsalita ng Itawis? For example, anong pinagkaiba ng umuulan sa Ambon? Yung umuulan is Moran. Ay, mali pala. Yung umuulan is Magafafut. Yung Ambon, Moran. Ay, mali. Moran yung umuulan, Magafafut yung umaambon. Ewan ko kung nakuha kong pag-uusa. Hindi ko alam ba't niya ako kinuha eh. Kunyari, magigreet ako ng good morning, magandang umaga po, ano sa Itawis na? Napiyang matarok! Matarok ba? Oo. Parang pagkain kasi yun. Matarok. Matarok. Napiyang girang. Oo, girang. Napiyang girang is Girang is good evening. Good evening. Napiyang si katurog. Good night. Si katurog ba yun? Katurog. Napiyang katurog. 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 Yung katurog kasi is good night. So napiyang algaw is good day. Good day. Napiyang algaw yung tolay. Tama ba yun? Napiyang algaw, totolay ira. Napiyang algaw, totolay irang, abing irang, ababakot irang. Ilocano naman yun. Magbakot. Ano, wawahi ira. Yeah. Wawahi ira is kapatid. Kapatid. Ayan. Ano ba talaga? Wahi is... Wahi! Wahi! Yeah, wahi. Waikikiki! Paano yung yes or no? On kasi ang oo. On. Ano yung Itawis ng kumain ka na? Nangan? Oo. On! On. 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 Kasi ang o kasi is on. Oo nga! Nangangan. On. Pag hindi pa, maripay pa. Good night! So, Marie. Biscuit. Yan yung pangalan ni Jose Marie Chan. Whenever I see boy. I don't know what we are doing. Marik amu yung ganggang wantera. Marik amu yo ganggang wantera. Marik amuyo ganggangwan mo. Anong pangalan mo? Ay, ananahan mo. Ananahan mo? Anayonahan mo? Oo. Ano yung pangalan mo? Yung yunahan
ko Yanahan ko Norway. Oh, very good. Yunahan ko Norway. Yunahan mo. Ana, yunahan mo. Unahan mo, baka maunahan ka. For example, nice to meet you. Ikinagagalak kong makilala kita. Ginagalak din ang kilala. Wait lang! Ginagalak kong kilala. Nice to meet you na lang. Nice to meet you too. Hindi. Wait lang, iniisip ko ah. Taglit sabi sa'yo eh. Ako ata magtuturo sa'yo. Napiyang na nakilala ta ka. Napyan? Ha? Napyan na nakilala ta ka? Oo. Tama ba? Di ba? Napiyang na nakilala ta ka. Pero, napyan na nakilala. Ano ba sa pagkakaalam mo? Ba't iba na yun eh? Eh di ba sabi nyo parang halos pareho lang? Oo nga, pareho lang din. Pero, yung accent. How old are you? I'm 21. Sabi ko i-translate. Ayun. Piyaya dahon mo. Piyaya dahon mo. Piyaya dahon mo. Piyaya dahon. Diretso. Piyaya dahon mo. Oo, ganun yun. Piyaya dahon mo. Oo. Yung dahon ko, pag sasagot kayo, dahon ko, I-O-U. Ay. From where are you? Pinagafanan mo. Ha? Oo, ay saan ka galing? Ano ba? Hindi ko alam kasi. Diyan na yun, nag-afana mo. Diyan na yun, nag-afana. Chow, king chow. Nagafuna. Kang? Nagafuna. Kunwari, pag galing ko school, gano'n. Nagafunak kang eskwela. Nagafuna kang Tugigaraw. Where do you live? Nakalimutan ko. Hindi po siya itawis, sorry po. Fake news is coming. Mali mo yung ginawa niya ng teacher. Nagafana mo kang balay. Kang? Dyan, nagafana mo. Pwede ba akong magpasama? Pulunan nakpay. Hindi siya fortune. Hindi nga, pero yun talaga. Pulunan nakpay. Mama, Diba? pulunan nakpay. Pwede ba mo ba akong samahan? Diba pwede is itawis din yun? Pwede nang bulunang yakan na. Pulunan. O hindi nga, can you, ibig sabihin may courtesy kasi yun. Hindi pwede. Pwede magbulon? Ano pwede mo bulun? Pwede, mato, bulunan na. Ang ganda-ganda mo. Ikaw lang. Gwapa ka. Gwapa ka, Mato. Maganda. Ay, gwapa ka, Mato. Ibig sabihin, maganda ka naman. Hindi, yung ang ganda mo. Gwapa. Gwapa din. Sa iba nag-Itawis or Ilocano, gwapa pa rin. Hindi kaya sa Ilocano is napintas. Di iba lang. Sorry. Mabalin mabutang yung wawahi ira. Nagugwapa ya danya. Kaang gwapa ka. Kaam gwapa ka. Gwapa ka. Awan, gwapa ka. Awan, Mato, gwapa ka. Excuse me, pwedeng dumaan. Pakidalan. Dalan-daan yun. Pakidalan pa daan. O di yun. Makidalan? Oo, makidalan nakpay. Ganun. Ibig sabihin na makidalan. Diyos angkal, makidalan nakpay. O, ganun. Diyos ti. Magari, sa ano Diyos po kasi, kal. sa Itawis po kasi, lalo na sa Enrile, ang bahay kasi doon dikit-dikit. Sa isang community or isang sentro, kilala mo lahat. Tapos, magugulat ka lang nasa labas na sila, makidalan nakpay, Diyos, ganun siya. Marikam mo is... Hindi ko alam. Kaam, nagafanam, saan? Kaam. Oh, this kaam. Bakit? Kaam. Kaam, bakit? Bakit saan ka galing? Kaam. Nagafanam. Kaam. Bakit maganda ka? Kaam, gagawapa ka. Awan. Kaam. Kaam tayo, gatadping mo. Ganun. Bakit meron ka to? Ayong ka ko. Ayong is monkey. Oo. Ayong. Anyo? Ayong. Kaam. Ayong ka. Kanina po kasi. Kaam. Babi ka. Oh, yan po. Hindi naman po obvious sa katawan. Tinatawag. Kaya ako tinatawag ng Bobby. Tara na. Teran. Teranin. Teramin. Mga teran. Makikanteran. Ani ka na mo. Aru babi da. Babi ka no yung kanan na. Babi nga buo. Marita ko yung babi nga kanan na ko. So a bit. Mamaya. So a bit
yo, makatakiyak pa yun. Ay, hindi. Kawet po pala. Makawet. Opo. Si Kawet yo, Daniel. Vutot. Ano yung vutot? Matakaw. Ay, vutot yung bakit? Bakit hindi naman ikaw yung tinutukoy ko kay Bobby? Bakit? O, hindi ka naman animal, di ba? Walang naman ako. Hindi naman ako wala akong sinabi. Bakit sa akin ang Pero marivutot yung ayong. Magagazi is... galit. Awan, marinak maggazit. Marinak maggazit, yo tolay, yo magagazit. Yo tolay maggazit. Fuko, re, marika makasagto, re, maghiraw ka naman. Sige, ako magtatanong sa'yo. Marika makasag, huwag ka maingay. O, maghiraw teran. Manood tayo. Na? Yo, pelikula. Magkarela kang eskwela. Takbo kang school. Tumatakbo ako kasi hinahabol ako ng pulis. Pagkarela nakta, Joyo Police. Oh, Jun na nga pulis. Hi po sa Emily's Band. Hi Kuya Oliver. Oh, hi! Yeah. I was, yeah. Nasisingoy yung Bobby. O nasisingoy yung pansit. Yes naman. Nasisingoy yung pansit. Mahantera, pansit. Pansit, batil, patong. Mama, nalakan niya ng kendik niya. Mama, ganun sila. Bebe. Mukha lang mo kaming engin dito dalawa. Anyway, maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga Itawis people dyan, I want to learn from you guys. Comment down below any vocabulary words. In order for us to strengthen, mabuhay ulit yung ating kultura, lalong-lalo na sa ating mga wika. Kapag may mga turista tayo, yun yung mga ituro natin kapag pumunta po sila dito sa ating probinsya. At huwag na huwag nyo kakalimutan na isa itong kayamanan natin na huwag po nating ipagpapalit na kahit kanino man. Tama. Sabi nga ni Dr. Zelizan, hindi marunong magmahal sa sariling wika ay mas mapapapakil sa balansang isda. Don't forget, of course, to subscribe para sa ating more vlogs soon regarding our cultures here in Cagayan, of course, tourist destination. Shout out po sa mga proud supporters. Yes naman. Yung nanay ko po, hi ma. Maraming salamat po sa inyo at patuloy po kayong nanonood. Sama-sama pa po tayo ibangon ang kultura ng mga Cagayano at ipakilala ang ating probinsya sa buong Pilipinas at sa buong Mundo. Bye-bye and see you. This is Norway and this is Earth Journey and this is a vlog for the Itawis community.